ko alam sasabihin ko dahil first time ko rito sa national stage. Kaya tinatanong ko kanina si Senator Sherwin kung ano sasabihin ko. Sabi, bahala ka na kung ano gusto mo sabihin. Well, una po sa lahat, papasalamat po tayo kay Vice Governor Mario. Palakpakan po natin. Kay Congressman Pablo, palakpakan din po natin. At kay Governor Pacoy po, palakpakan po natin. Nandito po kami. Ako po ay si Herbert Bautista. Kilala niyo po bilang artista. Pero sana po, kilala niyo rin po ako na bilang isang mayor po ng Quezon City. Meron ba kayong mga kamag-anak na taga Quezon City? Taas po ang kamay ng mga may kamag-anak sa Quezon City. Ay, maraming salamat po. Yung mga binanggit po ni si Senator Mix kanina, yung mga nabanggit niya, yun po yung sasabihin ko, inagaw niya po sa akin. Kaya... Anyway, ako po yung nagsimula ng aking public service career noong 1985 bilang kabataang barangay president ng Quezon City. Yun po yung naunang organization bago po naging SKA. And then, syempre, nagtuloy-tuloy tayo. Ng September 1985, nagsimula po yun. February 1986, natanggal po kami lahat. Because of a political event. No? So, tanggal kami lahat. Pero ipinaglaban namin. Kasi alam niyo po ba, na sa buong mundo, dito lang po sa Pilipinas, merong youth representative ang council from barangay level hanggang sa provincial level. Because nakalagay sa constitution natin na ang kabataan, maliban sa ito'y pag-asa ng bayan, has a vital role in nation building. At ang nagtatag po niyan ay wala pong iba kundi si President Ferdinand Edradin Marcos. So after 85, 86 natanggal po kami, ipinaglaban po namin yan hanggang sa nabuo yung Local Government Code of 1991. Kaya yung pong KB ay pinalitan lamang po ng pangalan, ginawa lang Sangguniang Kabataan. And in 1992, kumandidato po ako bilang konsyal ng Quezon City, nanalo po tayo. After that, 1995, tumakbo po ako ng Vice Mayor, nanalo po tayo ulit. And then in 1998, natalo po ako dahil tumakbo akong mayor. Nilabanan ko po yung aking isa sa mga hinahangaang mayor, si Ismael Matay Jr. But in 2001, bumalik po ako bilang vice mayor under Sunny Belmonte hanggang matapos ko po yung 3 terms ko, 9 years sa pagka-vice mayor, and then in 2010 hanggang 2019 naging mayor po ng Quezon City. Yun po yung mga nabanggit po kanina. And I'd like to believe na ito po ang aking service from 1985, 1985 to 95, 95 to 2005, 2005 to 2015 hanggang 2019. More than 3 decades, 34 years in local government service ay tinapos ko na po noong 2019. Sinimulan ko po noong 1985 under Ferdinand E. Marcos at Imelda Romualdez Marcos. Ngayon naman po, yung aking political career, ang aking public service career sa national service naman, sisimulan ko rin po kay Bongbong Marcos. Kaya sana po, ang hinihiling ko lang po sa inyo, hindi naman po tayo artista lamang. Tayo po ay nag-serbisyo ng matagal sa ating pong lungsod. Inihahain ko po ang aking sarili bilang isang senador. Kasama ng mga kasama po natin dito mga senador. Sana po ay suportahan po natin ang buong ticket po ng Uniteam. Simulan po natin kay Senator Mix Zubiri, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Jinggoy Estrada, Senator Gibo Teodoro, Senator Mark Coleta, Senator Larry Gadon. Dami fans, ha? Pare, palagay ko yung t-shirt yan. Palagay ko, ang lakas ng dating ng t-shirt mo sa Senator Gadon. Naalala ko nung grade school ako dyan, sa ganyan ako nagsusulat eh. O bakit? Di ba kayo nagsulat sa ganyan? Senator Harry Roque, Senator Mark Villar, Senator Gringo Honasan, and Senator Loren Ligarda.
So, ako po, si Herbert Bistec Bautista. Number 8 po, para Senador. Maraming salamat po. God bless. Thank you very much. Muli mga kaibigan, number 8 sa balota, Herbert Bistec